What's up? What's up? It's me again, Downshift Kaycee. And ayan, siguro nagtataka kayo kung bakit meron akong Lalamove box or Lalamove bag dito kasi magiging isang Lalamove rider ako. Honestly guys, matagal ko na siyang gustong gawin, gustong ma-experience. Kasi diba si Vinci, Lalamove siya. May mga times na gusto kong sumama sa kanya kung ano yung feeling. Kasi hindi mo malalaman or hindi mo maiintindihan yung pinagdadaanan ng isang rider kapag hindi mo na-experience yung mga struggles nila. Everyday na ginagawa nila, work nilang ganyan. Kaya ngayon, ini-experience ko siya guys. Kaya maybe tatanong nyo kung ano yung laman nito. Spyder helmet. Actually, nung gagabi pa guys, meron ako din dalang Harlequin na helmet. Ayan, sa mga hindi nakakaalam, seller po kami ng Spyder helmets and other riding gears and motor part. Kaya kung gusto nyo pong makita yung mga ibang binibenta namin, check nyo lang po yung Shopee account namin na Downshift online shop. So ngayon, without further ado, babiyahin na ulit ako kasi yung buyer nito kanina pa naghihintay. So, tara na! So, yun nga guys, honestly, noong unang salang ni Vinci sa Lalamove, sa pag-Mr. Speedy, every time na umuwi siya sa bahay, ang dami niyang kwento. So for me, ang take ko nun is napakadali. Kumbaga, pipick upin mo lang yung item and then dadalhin mo doon sa drop. Kasi madalas na na-encounter ni Vinci is yung documents lang. So syempre, ako na-curious ako. Sabi ko, ang dali naman pala. Pero habang tumatagal, doon ko nakikita yung nagre-reklamo na siya kasi mali yung pin, tapos hindi mo contact yung pick up, and there are times na naka-experience ang double booking. In the long run, nagigets ko na you have to deal with that such thing kasi di mo naman talaga mapipilit yung mga client na ayusin kasi syempre di naman lahat ng tao is techie baga ganyan sa mga modern things. And then ito ang pinaka worst, alam niyo yung mga nagpapaabono tapos hindi naman pala totoo or yung mga dala nilang items is hindi tumutugma. Sa madaling sabi, scammer. So kawawa yung riders natin na nakaka-experience ng ganon. Yung pinaghirapan nila for buong araw is mawawala lang, mapupunta lang sa taong walang ibang alam gawin kundi ang manloko ng kapwa nila. So eto na nga, papunta na ako sa drop off and good thing etong drop off ko guys or tong buyer ko is kakilala ko lang naman. Kaya eto, samahan nyo ako sa pagiging Lalamove rider for a day. Charot! Silong muna tayo. So ito din, isa din to sa pinagdadaanan ng mga riders natin.
Malapit na tayo sa drop-off. Ayan. Medyo sinuswerte tayo kasi alam ko yung lugar na pupuntahan ko. Pero, kung hindi kabisado yung lugar, syempre, kung din sa rider, hahanap at hahanap yun. Kasi ang problema ko, di ko alam yung exact na bahay niya. And good thing, hindi ganun ka traffic from Pulangi to Ginobatan. Pero kung sa NCR ka na-assign, for sure, ngayon ako, parang isusumpa mo yung traffic doon. So anyway, dito na tayo. Di ko alam kung saan talaga yung bahay nila dito. Good afternoon po. Saan po yung bahay ni... Tanong-tanong ka na lang dyan. Thank you po. Diba? Hindi ko pa rin kabisado kung saan talagang bahay niya. No. Wala ko nakikita ang paulit ang ganitong tanongan. Dito lang kasi, somewhere here. Volume. Good afternoon po. Tatanong ko lang po, saan po yung bahay ni... Ay, nakalampas na tama. Ay, alin po dyan? Yan, o. Sige ko. Oh, yan may tricycle na nakaparking. Yan po. Inigdigdi. Ah, sige po. Salamat po. Aray ko, hirap pa lang maglikod. Siputang estragas to. Aray ko. Hindi ko mabuti. Mabigat. Salamat po ulit. Kita mo? Di nasa left. Ito ata yun. Kato dito. Edi pong may motor na ano po. Ah, sige po, salamat po. Okay po. Thank you po. So, teka na. Parang nagsisisi ako Dapat talaga, pinashopee ko na lang. Good afternoon po. Paano ito tanggalin? Ah, sige pa ba? Meron ba? Hindi ko mo nakikita, boy. Ikaw yun nandyan. Aray ko. Di ba ang hirap? Okay na po. Thank you po. Okay na ta. So, ayan guys, na-drop ko na siya. Hirap na pag maraming bahay. Ngayon. Na-struggle pa sa pagkuha ng item. So, laki pa sa akin, di ba? Ito, isa pa lang yan, Pero sobrang hirap talaga niya yan. Kaya, sobrang saludo ko sa mga babae, delivery rider, nasa Grab, nasa Foodpanda. So, ayan guys, hanggang dito na lang ang aking vlog. Salamat sa panonood, sa paglalike, sa pag-share. Feel free to comment for any suggestion and concerns. Ayan.